Andres, pwede mo ba akong sama magpa-check up? Nangut ka. Pumukaw ka bay. Ang ma'am, di ka naman kapay birubirukin. Ha? Ampay, ano ti problema mo tabir-broken nak? Diretsahan kan. Apay sinugam ni Emak. What? Mak, apay si kayo? Anay ko nam, masigugso na? Pengi nga akong pera. Pengi nga akong pera. Magpa-check up ko lang. Bakit? Hindi ka ba binagyan ni Baak? Ang daming pera noon. Kasanon no, talagang masikog ni Mayla. Tapos ang maliligayang araw mo, Baak. Nagputo na ya. O Mayla, saan ka galing? Sa kaibigan mong magaling, si Baak. O bakit? Anong ginawa mo doon? Asan siya? Andon, nakatambay. Nagpapasama lang ako magpa-check up. Ayaw pa niya. Bakit ka magpapacheck up? Ano sakit mo? Nalagnat ka? Oregano lang yan. Wala akong lagnat. Hindi mo ba alam, buntis ako? Buntis. Buntis ka? Oh my God! Ay hindi. Kakasabi ko nga lang, di ba? Ilang buwan na yan? Mahigit 1 buwan na. Pero yung kaibigan mo, ayaw kong panagutan. Bakit? May prueba ka bang buntis ka na? Oo, lahat ng senyalis ng pagbubuntis, naranasan ko na. Oh, di wow! Andres, pwede mo ba akong sama magpa-check up? Ayaw kasi ng kaibigan mo eh. Mas lalong ayaw ko. Ayaw kong madamay sa ginawa niyong kababalaghan. Eh kung ayaw mo akong samahan, pengi nga akong pera. Pengi nga akong pera. Magpa-check up ko lang. Bakit? Hindi ka ba binagyan ni Baak? Ang daming pera noon. Hindi nga eh. Tsaka na lang daw niya ako bibigyan kung positive na ako. Ko, siya mata. Parehas ko naman na sigurista ajay. Nariga tayo, nadubudol tatan. Ito mukhang to, magbubudol. Talaga naman. Mambubudol ka. Mambubudol. Fight. Mag-best friend talaga kayo. Hindi kayo maaasahan. Uy, wala rin. Papanam. Nangut ka. Pumukaw ka bay. Ang ma'am, di ka naman kapay birubirukin. Ha? Ampay, ano ti problema mo tabir-broken nak? Diretsahan kan. Apay sinugam ni Emak. What? Mak, apay si kayo? Anay ko nam, masigugso na? Oh my God! Woy, baka nakinyak. Siya ko tatang na. Nako, daytan, agraranada. Takil ka problema natin na si Rico. Ana, mati ka makasaw. Mati kaya panagutan, saklatan. Kayam, oray madim nga anak. Kasano no karupropak, baka itakwil mo tumo lang. Isublek, kung makil nga dabarbas na, ta jacket makita tarupam. May bagbagam lang ata, patay na patay ka pa laki ni Emma. Di tinasakit ka. Kaya kaysa nga babae, kinalampay. Hanbit sakti umunang umasidig, suna mait. Suna ti nagpakita ti Malaysia. Suna ti nagpakita ti Malaysia. Uray pay. Kaya kaysa nga ayatok, kinalampay. Kaya nang orad mabaling ko, nangyari. Agagatol lang sunag, kiludkod mo mutin. Kaya gagatil nga ro, di kinudkud ko. Mapaanin eh. Anang araw, anang plano. Kinogsikog kaya panagutak ah. Dapat lang nung mading mga panagutan, mading katuloy na lalaki. Hana mga sursurwan. Lumakay na nga bakin, sakpayos ti surwam. Amok tiraramid ikaw. Nagbagak lang mait. Basta ati lalaki. Sana all. Oh, tatamo maon. Baka mabaling kang agawi din. Ngamin, magulgulwan ako. No, kaya't mo, uminom talaga din, ta may kata problema. Apay, arak ti solusyon ti problema ya. O, kisti sabam, kasla ka lang madiman nartag. Ki ura ewan problema, ki mananginuma mga talaga. Pero tiro ayaw, minom tan Si Kalata ti uminuma, inta malipatam ni Emma. Ayun niya. Kaya napanulot tatabak. Ikasanom nga panunot, puro karnimit, arita panunot mo. Sige raw, dita kan. Tao minum ako nagpapanag. Kasano atin? Masikog ni Mayla, masikog ni Emma. Saus. Baglaki din, tang kami pa yung natuluyan ni Mitaring.